Okay, live na tayo. Live na live. Good evening mga ka-dragon. Ayan. Nandito tayo sa likod ng bahay. Wala pa tayong viewers. Anong luto man tayo? Maha daw, sabi ni Joan. Maha Blanco. Mablangko, kako lang. Mablangko. Iba ng pangalan. Mga blanco. Hello po. Kanyang butas mo. Ito pa? And guys, lagyan na natin ang ano mo pa dito? Ano kalaki oh. Dito nga kayo. Okay, dito ka. Dito dito sa akin. Mag-shout out ka. Sila. Ni, papa yun. Yan. Kaya lang kumitin ng mga fresh. Mga blanco rice ang ating ganun. Ang tao ulit? Hello po, Sir Rolando. Ay, Roland Pascasio. Ayan, wait lang. Video natin yung niluluto natin dyan. Yan, no? Anong nilagay mo? Alaska ibat and then ang ating corn. Ang lagay mo din sa bawang. Magano mo sa bawang. Para may gamitin siya. Antayin lang natin siya guys kumulo. Lalagay na natin yung cornstarch. Pakamaw natin yan. Siyempre lalagyan din natin siya ng condom. Pakamaw. Antay po sa niya. Ang galaw yan. Magandang gabi po. Magandang gabi, boy. Magandang gabi. Hindi ko na rin. Mag-countdown kami guys sa birthday natin. Ay, Happy birthday! Nakakita. Kala mo naman, dibo ko. May countdown. Happy, my goodness. ko kay Eddie Art TV. Hello Ang dali, po. Ikiyan ko kay Ikon ko naman. Vlog. Hi, pa-shoutout po from United Kingdom. Hindi naman yan. Hello po, sir. Hello po, Philman's Vlog from United Kingdom. Hello po sa inyo. Ano po? Shoutout sa iyo, Philman's Vlog. Ito? Hindi ka makita. Invite nyo naman ako sa New Year dyan sa inyo. Magdala ka lang daw ng lechon. Sagot mo daw. Kasi Sagot mo sa birthday ni Auntie Ligaya yun. Yan kay Kakumpi. Kay Hello po, Kadilin, ma'am. Kakumpi. Nakikita lahat. Isip natin kung tiyo pa lang. Layo na. Buwain pa. Maglaro tayo ng ano yan? Sabi ba niyo? Ay, oo, magchachabi. Ay, oo, maliit yan. Anong klase? Yung punuin, yung bunganga mo ng Takot din. O isang ganun pag maliit. Tag na din. Isang ganun sana. Pangkokan. Talaga ka kay Panginoon. Bakit? Hindi pang matanda ito. Ay, hindi ko na matagpuan sa tapong sa. Kung malalaki sana. Ano to? O sige. Happy birthday daw. Hello po sa ating 31 viewers. Hello po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Dito kayo sa
Ayan, busy na naman ang birthday girl. Ba't ako nagluluto? Ano akong pinagluluto ninyo? Kaya, ba't gano'n? Ito ang marunong magluto dito. Hindi kami marunong. Kami piyana eh. Ang alam lang namin ito ano. Ispaso. Ispaso. Ispaso lang kami tayo ng Pilipino. Magsabi ba mo tayo? Dating malaki. Yung isang ganyan. Di ano, nagtatabulaw. Tapos, Tapos, lagay mo sa ano bunga tapos nagtatabulaw. Okay? Kamusta mga ka-DFL yan? Okay lang naman po, Ma'am Cherry Bantila. Kayo po, kamusta po kayo? Siyempre, ako Sa lahat ng nag-celebrate ng kanila kaarawan ngayon, yan. Happy birthday po! sabi bangan. Sabi bangan. balik ka? Opo. Opo, ka-Arnel Bianza. Happy birthday po, Dragon Fruit Ladies from Romero Ismael. Ayan, thank you so much. Birthday daw. Bukas po ang kanyang birthday. Sa mga gusto pong ano dyan, padala. May Gcash po kami. May dito pa na. Baka may pa-Gcash kayo. Ay, bukas na naman sana natin yung kumpara yung ano. Ibalik mo nga rin tayo, kinailabas mo ay. Subuhin ulit natin. Baka mag-donate ka ng native. Kasi walang manok na. Native na eh. Ay, ginako ng kagabi. Nagkakalunog ng pato. Unulag-ulag kagabi. Hello po. Good evening po kay Ma'am Sia. Sia Rodia. Hello po. Gandang gabi po. Shoutout din po kay Ma'am Juliet Bauyon. Bauyon or Bauyon? From Brisbane, Australia. Yan. Hello po Ma'am Juliet. Magandang gabi po. At kay Ma'am Cha Agustin. Hello po, Ma'am Cha. At kay Ma'am Florante Fabianar Official. Limbag Rabiil. Good evening din po. Kay Ma'am Daisy Patling. Good evening din DFL. Yan. Good evening din po sa inyo lahat. Patling. Ay, maraming kaping. Nasa Manila po siya, Sir Arnel Bianco. Nasa Manila doon. Sayo ka raw, ante. Sana wag mag-una. Kailangan Ante pa saying, magsayaw ka naman. Ano daw pong gusto nyong pantog-tog? Yan daw yung sinsiwe. Gusto mo yung sinsiwe? Gusto nyo, maganda daw. Oh. Ipakita mo, isayaw mo nung nakaranan tayo. Pakisabi rin po kay Ante Ligaya. Ikaw daw magkata, siya daw magsayaw. Siwi, ayun. Go! Ante, minsan lang sila mag-request. Yung sinasayo natin dati, ayun. Sana marami din. Maganda kagad. Gusto niyo yung taong ni tao. Tahong ni taho? Taong ni Yan, kumukuha na siya. Pwede na Carla. natin ilagay. Antay, pakipon mo, antay. Para hindi ko siya baka maglapit. Gawa na po yung balon. Opo, pero yung kay Kuya Dan po, tsaka sa ano po yung balon. Kulang pa ng Ano pa po? ibuhos mo kunti. Ulang pa na. Ikaw nga paliwanag, Ante. Doon ka mag... May tubig naman, kaya lang hindi pa siya pinakabad niya. mag-ahon. Barado? Kasi may nakabarado. lumalabas. Parang
Kailangan, sabi ni Kuya Dan kanina, kailangan daw buhangin muna yung maglabas. Kasi bandit pa lang daw galabas yun. Dapat may buhangin daw. Para nakuha niya na yung pinaka, bukas ulit na. Gaya si Bibi. Nami! Sabi niya. Daga! Yan, shout out din po kay Sir Choi Bao yon. Lagi kami nanonood ng vlog nyo. Pagkatapos ng work, kayo ang pinapanood ko. Wow, thank you so much Thank you so much po. Mr. and Mrs. Bao yon. Agad na kabilis na. Papakita ko guys. Akala malaway na sa tipa sa'yo. Akala mo kainin eh. Yun. Ang Maha Blanca. Madonna. Yan? Yes po. Cornstarch. Ayun ko cornstarch. Okay na. Tama na. Tama na. Sayang ito. Kaysa magladoy. Ito na siya. Itadoy na. Ano yan? Glutinous? Hindi. Cornstarch. Ay, cornstarch. You're welcome po, Miss Juliet. Creamy Maha Blanca. Ito guys, kakainin namin to bukas sa farm. Handa. Luluto rin tayo doon ng ating pananghalian. Masarap na pananghalian request ni Auntie Ligaya, crispy pata. Wow. Diba? Nakakahiya naman kay Auntie Ligaya kung hindi natin kayo pagluto guys. Nung isang araw, kinulob na manok. Ngayon, makrispy pata ka man naman bukas ha. Sara mo na si Pana. Crispy pata. Ante, hindi nag-abot yung ngipin mo sa crispy pata. Sana sabi mo rin sa amin na. Hindi mo makitab pala. Hindi mo makitab. Ganun na yun. Paluin mo na. Nagpipintas nga talaga Tita Gasan ng Semendoro. Tama ba, Sanse? Yan, tama po kayo. Hindi po kayo Paano yan? Paano yan? Hindi naman. Hindi naman masyado. Kunti lang daw kami. Yes, sa mga taga San Jose. Kahit senior citizen, no, maganda pa rin. Kahit wala ng ipin. Mindoreños. Hindi po kayo nagkakamali. Lahat po tayo maganda. Ang kailangan lang siyang patuyuin. Para matigas. Pero ano naman to? Bukas pa namin yan guys, matitikman kasi ilalagay pa yan sa ref. Amoy-amoy na lang po kami. Kasi wala, ay ano tayo bukas. Mahirap magluto bukas doon. Maraming pa. Okay na yung, iinikon ko na rin yung ano ngayon. Palambutin ko na yung pata. Ano palaro mo? Tetayaan? Sabihin mo tayo, magdala kami ng dami. Pabilisan magdamo. Hindi naman. Hindi na, magdala lang kayo extra pang bihisan ba? Para mainit, ay pagpawisan kayo. Ano? Bawa pala mo, ano? Marathon. Pagbisan nga. Hanggang dito na natin, oh. Sida daw. Sida. Sida mo. Gusto niya siguro magsayaw yan. Hindi. Kasi yung kitang sisiwit. Gusto niya magsumba. Palaro sa atin yung magkanta daw, magtawid ka. Kalit ka sa ng sabi. Ay, alam ko na te, kung ano yung palaro mo. Yung maglundag, na nakapireng. Oh, sabi na. Paano ka manalo doon? Di na sila Dragon 4 Ladies. Dragon 4. Kasi dati apos lang tayo. Dragon 4 Ladies. Marami na sila. Dragon 5 na po. Ulit sila. Sa ati box nilang kulang. Astig ayos.
dito lang sa kung siguro bahay. Pero madalas sa labas po kami. Kasi may baby siya. Pwede rin po lagi si baby dito lagi. Hindi naman pwedeng yung tatay lang yung alaga. Maligalig ang baby. Katulad ngayon, nagamanit na, kailangan niya na namang umalis. Kailangan niya naman pumasok sa ng bahay. Meron. Sinong tao doon? Bibili. Hindi naman ginahelo niya. Nagpapansin na si Ian niya. Kasi Kinain daw natin kasi ginagay ni Lola. Good evening, Team DFL Ladies. Sarap naman yan. Niluluto ni Madonna from Sir Isayas, Cobia. Thank you so much po, Sir Isayas. Hello, Team DFL. Kumusta? I'm watching from Melbourne, Australia. From Joey Lawang. Hello po, Sir Joey Lawang. Kumusta po kayo dyan sa Australia? Hindi ko lang. Good morning. Hello po, Tita Florenda Quinto. Hello po. Kumusta po dyan? From Virginia, USA. Oh, good morning. Doon kinasar ko na. Ingat po kayo dyan. kay Sir Tanggol. Kay Sir Anonymous. Belated happy birthday po. Belated happy birthday po. May pakik po sa ate birthday, ate Madonna sa inyong bukas. Yan, shout out din po kay Sir Ryan Baldo. Ryan Mar Baldo. At kay Zidki. Hello, Miss Kylie. Anong name mo po? Sino Kylie? Tay, pakikuha nyo nga yung kondong yung bagay ng kuhan. Stainless. Isa. Si Kylie Sante Ligaya. Ay, Padilla po, nasa Concord may 7. Or si Gigi. Or si Faye. Or si Auntie Pasing. Or sa ating Or sa Madonna. Madonna. Good evening, Malu. Di mo ka masarap po yan. Ako, sobrang masarap. From Sir Ernesto Par. Kaya ang pang patayin ng patayin, tay? Ganyan na lang. Habang lumalamig siya, natutuyo. Ito na siya, guys. Oh, ang sarap niya. Grabe, ang daming ano nito, guys. Gapas. Kaya creamy. Laura Gardokin. Sarap. Kylie Jenner. Kylie Jenner. Kylie. Kylie na bate. Wala namang Kala ko Sarah na bate. Naging yan. Kasi yung weekend. Wednesday. Okay. mami na. Shout out! Hindi ko siya. Di ba dalawa yan? Saan yung isa? Yan, shout out po kay Sir Joey Luhan. Good evening, DFO ladies. Kudos to the team to have this live chat. You ladies are awesome and hardworking. So na yung kon ito oh, yung mas maliit. Ha? Yung mas maliit. Mamaya na ito in God's Kaya nga kung kulang. in your king yan. Thank you so much, Sir Joey Luhan. Yung dati masukar ito ay gatas. Nabitin yung tulog na. Hello po kay Rysel Domingo from Israel. Hello po, Ma'am Rysel. Ang tayawakan ko ito magkuhan. Oo, sarap po. Hindi sa
Pag mo konti. Doon, sa baba. Sa baba. Pag makita. Kasi man yata. Itapon ko na ito. Saka papalamigin yan para tumigas. Siyempre, lalagyan natin yan ng toppings na cheese para mas masarap. Pagpadawat kayo man si kuya, ang bawal sa ito kuya. Kuya, hinahiling sa matatamis. Mas Mariusep. Kalimutan mo na yung sweet. Sayang yung uling, oh. No, hindi pa tayo nakaluto. Siguro igantay dun si Papa mo kaya andun ang sabi ang gabi niyo. Kutsara naman. Wala pa kayong ilaw doon. Ano yan? Sila mata. Wala pa ako. Maybe. Galing pa nga mata natin. Hindi, baka magpainit sila ng tubig. Ako ang kurat sa. Sabi ko si Rola kami. Dali lang nga, mag-uwa ka ng konting. Guys, upo kayo dito guys. Wala akong mabibig guys. Oh, yung po daw, Denny. Huwag niyo ng card ka din yan. Yan, mga busy sila. Ito yung ating Mga kasalvador. nainit pa. Madonna! Hey, may gayaw. May Hello, gayaw. ganyan. Kamusta gayaw? Ano doon, umaga, gabi? Isa ka. Magsaka. Sarap? Amis. Sarap yan pag nagtugas. Si gayaw, oh, Hello po, Sir Kayin. Ingat po kayo dyan. Pinpin ko po yung pantalon. Always Joanne, the cooking chef. Good evening ladies, walang kapaguran. God bless. Yan. Thank you so much po, Ma'am Luz Naredo. Kinanata. Pwede yan kayo. Dito ka Alam na ilagay mo na. Naimbang garabi yung mga kakabsat, kapay awan ni Mr. Dragon. Ay, abdisi ang video kay na naging ano niya na rin mag-video kay gabi-gabi. Madonna daw, Madonna. Madonna! Hello, friend. Nag-imisti si Dani. Ay, ko na eh. Mahal kayo. Maha na bagtay. Tagaw ka kasi Kaso, yan natin. Dulot ka. Anong tubig? tubing man kaya't wala kayong ngipin ah. Yun kasi mini marshmallows. Huwag kang may ngipin yan, Jet. Hindi mo na yung mga kinakontrol ko. Malapit na yan. 7 minutes past midnight. Ayun talaga. Iba-iba rin kasi yung Pwede ko lang kayong pakainin lahat. Patikban sa aming mga niluluto. Kung pwede lang tumagos ang pagkain din sa cellphone. ganun mo lang kaya. But one mag ano lang. Tapos kami rin pag nagpantalan. Pagtagos kaya. Tapos kayang talong. Sa mga gustong mamasyal ko dito sa Mindoro, welcome po kayong lahat. Handa na ba kayo sa anniversary? Handa na po kami. Handa na yung baboy. Handa na kayo magtatay ng baboy, guys. Kami lang lima magtatay. Ano kayang gagawin na? ng Greta. Handa na po.
Sana daw makahabol yung pustiso nila ang Tibigay at ni Auntie Paseng para daw makangalingal sila ng karne. Habol yun. Saan daw? Sa Ipin. Sa ipin at ipin. Ayun na siya guys. Oh. Nay. Nay. Oo nga peng. Di makita. Hindi, ganun mo lang yun. Dilim. Natatakpan mo din. Ayan na siya guys. Oh. Hindi man topping sa manok. Nagimas. Yummy. Okay. Bukas naman ay kwan. Kainan na bukas. Luto na tayo naman. Luluto tayo guys bukas ng ano, agahan natin sa ano sa farm. Luluto tayo ng sisig at saka crispy pata ni Auntie Ligaya. Sisig na. Tarta. Ay, Sisig na talong. tunay na sisig. Masarap naman yung taste. Hindi, tunay na sisig na yun, Jen. Nahiya naman ako sa'yo eh. Oh my goodness. Tsaka ano, baked macaron. Yun lang. Wow. Sarap ko na. Yummy na namang makakain eh. Yun na yung aking nakayanan. Busog tayo manan. Durog tayo manan. Jai Kubo. Malpas mga turo. Wow. At may bisita kami bukas guys. Abangan nyo kung sino. Yan. First time nang dumalang sa farm. Sino kaya? Kaya yung nag-iisip din. Hindi nila narinig siguro. Ay, di mo ma. Sinabi ba sa kanila kanina? Ewan, wala pala tayo ng Baka dahil may magsa. Oo, hindi nyo alam yung tayo. Oh, may surprise! Kaya mag-ready kayo ng isuot nyo. Dapat nakaano ka. Oo. Ayun pa Wala ka natin pala yun. pa dyan? Special guest natin. Oo. Panangan. Panagaling season yan. Ayun. O malay mo, di ba? Ano siya pala yung dating. Ayun na rin ako. Kaya nakabangan yun. Isipin niya nila kung bago matulog sila. Sino ka dyan? Ano ka nakapagpisa sa akin? Pag-action mo yung Babae na kayo, tinipon ko pa. Sabihin mo na sa akin. Mamaya dyan kulit-ulitin ka lang yan. Hindi pala guys. Sabi namin. Hindi ka salita ng kaya. Dalawa pa nga. Dalawa pa nga yun. Dalawa pa yung isa. Karkarkan, isin kayo, ma. Hindi rin kata. Oo. Ay, hindi ka sasaw dito, ha? Kaya Tagalog. Kaya English. Kaya agree tayo. Ay, English tayo. basta English ang time na nagsasalang tayo. Ay, di mo ka norit na sugar yan. Bye guys. Out for now. I'm getting ready for wedding. Get and ready. Oh, yan. Ingat po, Ma'am Florenda. Ingat po kayo. Dalawa sila. Ay, sila ang Oh, tapos eh. Oh, yun. Kaya, Mag-ready ka na ang pinang sabihin mo. Manay tinto-tinto. Hindi makinukrap na sabi ako. Thank you very much. Hindi nyo kami nakakalimutan. Sabihin mo nakarating kayo At dito. nakarating po kayo dito sa amin po. Ganoon siya. Sabihin mo. Ayun, ganoon din mo sabi ko niya rin siya yung ayaw sa sabihin yung gano'n na. Yari siya Ganyan, yung kung musikat ko may bisita minibigar, ay makay ayata. Pag nakikipagaturusin, no? Turay na kami inagtulag pa. May isa pa. Dalawa yun sila ante. Oo, may isa pa. Yung isa ano yun, medyo ano yun. Hindi, ano lang siya, parang amasono. Oo, medyo amasono siya, pero ano din yun ante, ibis din yun. Kaya ka napansin ako po. Babae? Ay, hindi ko sabihin kung babae o lalaki, basta dalawa sila. First time nilang makapunta sa farm. Si Nech Itay. First time magpunta na farm. Ano kaya? Sino kaya? Babae. Ako ante, talaga hindi kayo magkaintindihan bukas. Sinasabi ko na sa'yo. Hello po. Apolinario Garces. Good evening. Good evening po. No, natawa si Salverio. Natawa. Pwede ka kanong English mo. Maganda mo ulit pa na lang sugar yun. May busang ko kami paano ganyan. Hindi siguro makatulog sa te. Kapitay ko diba? Bukas i-review natin kung sino yung ating
Sige. First time gid na atay sa taas. Hindi. Yan at ay sa ha. Ay, hindi si Gretchen. Basta galing siya ng taas. Basta, Yung isa imported. Yung isa Isa dyan imported. Yang yang? Ano yang yang? Sino yung isa? Oo, si Yang daw sinungaran kung dalawa sila, sino yung isa? Dito nga Rob, isang maputi at isang maitim. Ay, di ko. Isa-isa. Yang yang. Yang yang. Ayun guys, si Yang Yang at saka si Saysa, yung aming bisita bukas. Ayan, first time yung gumala dun sa harap. Paglawin namin dun sa fish pan. Isipin na ng Tulgaya. Yan, syempre marami kaming dala-dala bukas. Dadala daw kami ng unan, ng buyan. Yan, masarap yung tulog nila doon. Ay, nakabil ko na siya para hindi na tayo mag-isip lang. It's a prank lang yung kay Day yung unte. Baka mading pakaturugan kayo, na. Sapa yun, takwa. Sabi niya siguro, Unes, anak, watikwa. Hello mga idol, gandang evening team DFL. Yan, hello po Sir Noriel Darida. hello po, magandang gabi po. So ayun guys, hanggang dito na lang siguro ang aming live dahil hindi pa kami nakaluto ng hapunan. Untang na kami guys. Bautan pa kami. Okay. And thank you so much po sa lahat ng nakijoin sa aming live. Thank you po. Thank you so much po. Kita tomorrow. Tayo sa susunod na episode sa aming mga upload. Thank you so much. Don't skip ads mga ka-dragon. Malaking tulong yan sa amin. Bye, we love you. Thank you. Matinding pangangailangan. Huwag kayo mag-skip ng ads.